Kaleps, magandang tanghali sa inyong lahat. Ayan po mga kaleps, nandito naman ako sa inyong mga paningin mga kaleps. So, welcome back to our YouTube channel! So, today's video mga kaleps, my God, very thankful mga kaleps. May dumating na mag-unboxing tayo ngayon mga kaleps. May dumating na, ito mga kaleps, Tarang! Stan! Thank you so much po. Ang nagbigay po nito mga kaleps, hindi siya magpapa-shoutout ng mga kaleps. Thank you so much po kasi timing talaga mga kaleps kasi yung isa kong stand na siya, nasira na siya mga kaleps sa bali yung yung isang sa yung paa ng stand ko sa pang vlog mga kaleps, nabali siya. So, may bago na naman mga kaleps. Bunga-bunga. Thank you so much sa supporter. Maraming salamat talaga sa blessings na binigay mo sa amin. Na mga kaleps, So, tingnan natin mga kaleps kung anong laman nito talaga mga kaleps. Kung gaano siya kataas mga kaleps. Siguro, mataas na ito mga kaleps kasi yung dati ko mga kaleps, siya, yung parang sakto lang talaga. Ito yung si partner ko mga kaleps, yan. Kakagising na niya mga kaleps kasi galing siya kagabi sa nagkuha siya ng isda, ayan. So, ganyan, gumawa ako ng ginamos mga kaleps. Bonggang-bongga. Bulinaw mga kaleps, diba? So, buksan natin mga kaleps, ha? Ito na mga kaleps, gunting sandi. Ito na mga kaleps, buksan na natin siya kung ano talaga ang laman nito mga kaleps. Kung ano ba to, bonggang-bongga talaga to mga kaleps. So ito na, buksan natin mga kaleps. Buksan natin ito. Ayan na, thank you so much. Thank you so much po, madam. Madam mga kaleps, madam. Hindi siya magpas-pasyato sa kanyang pangalan mga kaleps. Bungang-bongga na. Ang taas nito. Ay, thank you so much. Thank you so much talaga. Left. Ano pangalan dito? Juanilio Calinog Jr. Lower Lapinig, Mindanao, Misamis Oriental, Mindanao, Philippines, mga kaleps. So, ayan. Ito na mga kaleps. Shopee. Nation, churba. May mga packing list pa mga kaleps, So, buksan natin ito mga kaleps. Ano kaya ang laman nito? Ano kaya ito kataas mga kaleps? Timing talaga mga kaleps. Nabali talaga yung isa kong mga kaleps. Hala, bongga. Bongga ito mga kaleps. Wala lang laman. Akala ko meron pa. Mga kaleps. Pag-subscribe po sa channel natin mga kaleps, Tashy Lips Vlog, and pag-hit ang notification bell para lagi kayong update sa mga videos natin mga kaleps. Labongga mga kaleps, may bag-bag pa siya mga kaleps, diba? Bonggang-bongga talaga. Ito. Hala, chada. Hala, wow! Mga kaleps, hala, bongga, pang DSLR ito mga kaleps. Hala, bongga. Mahaba na siya mga kaleps kasi ang dati kung mga kaleps lang siya. Ito bonggang-bongga na. Pak! Hala. Ang laki na mga kaleps. Thank you so much, madam. Thank you so much talaga, madam. Maraming salamat talaga. Ayan, Maraming salamat talaga, madam. Ang haba na siya mga kaleps. Wala mga kaleps, paano ba ito? Wala, bongga. Wala, malambot siya mga kaleps kasi yung dati kong mga kaleps, siya? Yung dati kong, ito against the light tayo, Bonggang-bongga siya mga kaleps, Wala, bongga. Wala, Ano ba ito? Saan na siya? Paano ba ito, Di, may mga procedure na May mga procedure ito nakalagay mga kaleps. Dual bubble level. Dalawa siya. Ito. Pag gusto mo siyang itaas, iangat pataas. So, Uy, hindi talaga nito. Ginoo ko mga kaleps. Hindi pati marunong mga kaleps.
ito, 3-way Floyd Effect Panhead. Panhead. So, ito. Ang ganon. May mga ano sa mga kalips. May mga level-level sa mga kalips. Mga bungka. Dito siya butang kung ano. Okay. Tapos, quick release plate. Ayan, quick release plate. Uy, yung mukha! Nakakatakot mga kalips. Wala na siya. Ay, ano yun siya? Paano ito mga kalips? Bakit may ulo-ulo dito mga kalips na maliit? Oh? Labungga. Tapos, adjust the balance of the tripod with a level. Advance. So, i-ano natin ito mga kalips, mga ganito. May mga ganyan-ganyan mga kalips. Di ba ano ba ito? Ganon. Ganon. Tapos ganon. Ganon. Okay. Ano ni siyang front? Narang ganon katanan. So, ayan. Ano siyang kaptanan, no? Ayan. Tapos, attach with hook. Hook. So, ito lagyan. And quick release leg stocks. Ito, yung paan niya mga kalips. Non-slip, adjustable rubber feet. So, ito mga kalips. Wala siyang manual mga kalips. Ito lang talaga ito nakalagay mga kalips. So, ito. Look. Ako na kayo. Mga kalips, bongga. Lang haba mga kalips Lang mga kalips, ang haba-haba. Lang haba ng mga kalips. Bongga. Pak! Nabungga sa mga kalips. Ang haba-haba na Ang haba mga kalips. Pak! Kung saan siya na-fit? How much it's fit? Charot, how much it's fit talaga. Hindi natin mga kalips sa kung anong camcorder. Ano ba ito? Walang nakapangalan dito. Ano bang fit nito? Hindi mahaba siya. Wala nakalagay na pangalan mga kalips. Ito. Sige ko. Quick installation panel. Tapos easy to load and unload. PTZ connection for one interface. Gimbal plate 90. Locking. Rotate to adjust. Vertical angle. Ito sa mga kalips. Ito siya. Tapos gimbal plate. Ang gimbal plate. Ito. Ito. Gimbal plate. Ano ba ito? Wait na mga kalips. Ibaba ko sa mga kalips para makita nyo talaga. Ay, ali na siya. Mura na siya aluminum. Look! Ay, ha? Wala. Ayan. So, ito mga kalips, tingnan nyo mga kalips, tingnan natin. Tapos, easy to load, unload, and rotational panel. Rotational ito, ang rotate. Ito siya. Ito siya mga dito, bandang ako pang-rotate. Tapos, central shaft, lifting, and tightening, adjust knob. Adjust knob. So, ito. So, kung ano yan, adjust mo siya. Pababa. Ayan. Mataas na. Para mahugot siya. Para mahugot siya kay kung kuan. Manual lifting center. Manual lifting. So, ito.
Yun na, no? Ganun na sa mga ka-left. So, manual siya. Manual. Tapos, portable handle design. Ito yung handle niya. Tapos, good aluminum alloy material. Wow, maganda siya mga ka-left alloy. Silang alloy, ha? Alloy yan. Gaan yun. Gaan mga ka-left. Tubo. Angle fixed button opening foot tube. Ito. Okay. Skid proof rubber mat and hook. Ito yung makalas yung hook. Tapos, open the leg button, stretch the foot. Yan i-adjust. Ay, nakalak pa man nani dito sa pretty. Magkano yung ano niya? Closing height. Okay. Ang timbang niya is 740 gram and load 30 kilogram. Tapos, maximum height. 21 by 16.23 section aluminum legs. So haba-haba siya mga ka-lefts. Mahaba siya. Ano mo kanina? Hindi ko nabigil. Ganun pala mga ka-lefts. So, bunggang-bungga na siya. Ikan ba ito? Taas. Okay, at i-adjust lang. So, i-try natin ito mga ka-lefts, ha? Wait lang, ha? So, dapat balance. Ayan na. Mura mo na siya ubos. Sa parang mo na siya pangungkot. Magtaas mo na yung ulo. Pero mo nagtaas yung ulo. Ba't Paano natuloy mo baka na ako? ay, dili na siya. Hindi na siya magtaas. Kinula mo siya yung design na taas. Dili na siya. Naninig na siya. Kinula mo siya yung ano. Gabas kung nasa yung tubo nga. So, ilagay natin itong mga kalips ang ano. Ito mga kalips. Ito yung ano niya, oh. Pwede din siya dito. Amo na siya sa DSLR, oh. Dito sa DSLR mga kaleps, ayan. So, pwede na siya pang vlog mga kaleps. DSLR man siya. Ano mo rin siya? Ha? No. Hindi ha? Ako dali siya. Wala ko pinaipit lang ko na. Wala naman siya, okay naman siya. Nara lagi yung PTS connection. Kung sa connection siya, mag-connect. Finish siya. Tapos quick installation panel, easy to load and unload. Ako, sana siya. Sayang. Okay. Para sa DSLR, sa mga kalit ito, patanggal pala ito. Ay. Patanggal pala ito. Kaya pala. Talaga, madam, sa bagong mong pinadala sa amin, madam. May bago talaga ako ang stand para sa pang vlog mga madam. Maraming salamat talaga, madam. God bless you. Sino na pong bahala magsukli sa inyo, madam. Thank you so much. I love you. Big shoutout nga pala kay shoutout nga pala mga kaleps. Kay Neil Brian Latumbo from Iloilo. Shoutout po. Every area. Shoutout po. Mr. Ingron, Davao City, Sherwin Ladredo. Shoutout si John. Hello, Cici. Shoutout. Jean Malapa, shout out. Lai Marie Arnio, shout out po. Aussie Pinoy Vlog. And Maria Helda Aquino, shout out po. Danny Detrio, shout out. Virgie Esmeralda from Cyprus. Shy Heart from Hungary, shout out po. Evangeline Limos Vlog. And Helen NCN Mix Vlog from Saudi Arabia. Gian Biton, shout out. Misha Monticarlo from Paranaque, San Dionisio, shout out po. Gerald Rubenta, shout out. Jesus Lacorte, shout out sa inyo dyan. Maraming salamat. Maribit
Sernia, shout out to John. Anthony Asibochi, shout out po. Ma'am Rachel, shout out Ma'am Rachel. Rodilyn, Ginigaban, and shout out kay Lix. Mary Silk One, shout out po. Poil D, shout out. Bakushan, shout out po. Lane Rizel, shout out. Susan Olimpio, shout out po. And Susan Bao, shout out. Ayan po. Pinoy OFW in Qatar, shout out po. Fallen Angel, shout out. Virgo, hashtag 22, shout out. Kimis Daily Vlog, shout out po. Bern Labo, shout out. Saka kay Knit with Kate, shout out po. Second Who, shout out Dai. Nes Abiera from Batanes, hi Mami, shout out po. Queen Mayora TV Show, CC, shout out sa iyo dyan sis. Jiman Sub Channel, Kuya J. Alliance TV, shout out kay Alliance TV. Juan Labi, shout out po. And Nes Abiera from si Rosalie Lumakang, mga kalep, shout out po. Jern Heavens TV, Mami, shout out Mami. And Jessica, shout out po. And Madam from Norway, Madam from USA, and Isa Vlog, Miss Life Vlog, shout out po. Ayun po, maraming salamat mga kaleps. At dito na tapos mga kaleps, thank you so much kay Madam sa nagbinigay sa amin ng bagong tripod mga kaleps. Ayan po, thank you so much. I love you all. Bye-bye. Bye-bye.